First time kong makakita, makahawak at makatapak sa totoong snow. At nandito lahat yan sa Kutay si Georgia vlog number 3. Mga people, this is our second day in Kutay si Georgia. We booked our first tour from Budget Georgia. So today, ang itinerary namin is pupunta kami ng Bacoriani and Borjomi. So pupunta kami ng mountain to see the actual snow. Rami. At dito nga sa lugar na to, dito lang kayo makakabili ng kanilang Georgian famous sweet bread called Nazuki. Mabibili niya siya for only 3 gel at ayan, kitang-kita niyo naman, sobrang fresh, bagong luto pa at yung loob niya is maraming raisins. Isa ta sa naging favorite bread ko dito sa Georgia kasi kakaiba talaga yung lasa niya at saka yun nga, sobrang sarap. Along the way ito, papunta sa Borjomi kaya naman hindi namin yan pinalampas. Kaya kung pupunta rin kayo ng Borjomi, wag na wag niyong palalampasin to kasi sobrang sarap nito at saka dyan lang kayo talaga makakabili niyan. Meron pa silang ibang bread dito at ito nga yung in-order ng asawa ko. Mga people, ngayon lang ako nakakita ng bread tapos ang palaman niya kanin. May meat? Meron siyang meat tapos ang palaman niya kanin. Ganda yung literal carbs to carbs. Masarap. Malayo-layo pa nga yung babiyahihin namin. At from Kutay City to Borjomi, it takes 2.5 hours. Kaya naman ito, ina-enjoy talaga namin ang aming paligid kasi sobrang ganda. Nag-stop over muna kami saglit para magpapalit ng pera. Then on the street din, makikita niya yung mga locals dito nagtitinda ng mga fresh milk, then yung kanilang homemade cheese at butter. Ang sarap ng gatas ng baka. Kahit saan ka talagang lugar mapadpad dito sa Georgia, ang ganda ng tanawin. Mga people, nandito nga ngayon sa Borjomi National Park at ayan, mag-ikot-ikot na kami. I'm with my poging husband. Ay, lamig na lamig. Ayan, ititour namin kayo dito at ipapakita ko as much as possible lahat ng nandito sa Borjomi National Park. What did you get? Gloves. How much? 20 gel. Talaga nga namang sobrang feel na feel mo ang every moment mo dito sa Georgia dahil maganda yung weather. Plus, may kasama pa kaming tourist guide na napakagaling mag-explain. They reconstructed this place, made the hotel here all in Iranian style. Then ito na nga yung entrance papunta dun sa Borjomi Historical Park. Siyempre, bago tayo makapasok dyan, bibili muna tayo ng ticket and it cost 5 gel. 2, yeah. Ito naman yung una namin pinuntahan dahil dito raw ay merong sulfur water. At yung tubig daw na lang gagaling dito is fresh from the ground. Sabi niya tikman daw namin dahil ito raw ay natural at meron daw mga health benefits. Medyo natakot pa nga ako kasi para siyang ano, di ba? Kita mo meron siyang mga stain na parang inihian, gano'n. I feel that someone is pissed here. It's sulfur. Ayaw nga, maano, ma... You will get up your battery and it. How was it? How was it? I don't like it. She don't like it. Intolerant for sulfur. The same thing we have in my location. It tastes like it's warm. Kalawang like it's from ano, Maynila. Alam niyo yung bagong bukas na gripo, ganun. Tapos maalat. Pasensya na po sa mga Georgian pero hindi ko talaga gusto kahit ano pang sabihin nyo na marami ang health benefits pero no. Then sa paglalakad-lakad nga namin, nakita namin itong Bridge of Love. Nilalagyan ng mga lovers dito yung name nila, then nilalagyan ng date tapos ilalak dyan. O sana all, nagtatagal. Sa labas itong historical park ay marami ring vendors na nagtitinda ng mga souvenirs. At ito nga at nabudol kami itong mama na nagtitinda ng hot wine. Welcome, brother. Yeah, from Philippines? Yeah. Siyempre, na-curious kami sa lasa, kaya naman tinikman ko yung kanyang free taste. At after nyan, binigyan ako ng isang baso at no choice na kailangan ko ng bilhin. Sarap naman eh. Oh, it's good, ah. It's good, very yeah. Good, natural. Yeah. This is the... What do you call this, brother? What's the name? Lewan. Ayan, o diba, pagkatapos akong bigyan, sinungitan ako, walang hiya itong mama na to. Tinikman kaming ano, ito, hot wine. Yan, hot wine. So, tinry namin siya.
ng isang ano, kasi binigyan kami ng free taste daw. Tapos inabutan ako ng isang ganito. Wala na akong nagawa. Nag-bite na lang ako. 10 lari. 10 lari isang cup na ganito. Pero walang problema kasi masarap naman siya. Masarap. At bumalik na nga kami sa aming sasakyan at ngayon naman ay pupunta naman kami sa Bacoriani Ski Resort kung saan merong tunay na snow. Amazed na amazed ako dito kasi talaga namang sobrang puti ng snow, di ba? At ang una nga namin ginawa ay ang sumakay sa snowmobile. And it costs 10 gel per round. Sa isang round parang nasa 3 to 5 minutes kung mabilis kang mag-drive. Hindi pa kami nag-lunch, kaya naman dinala kami ng aming tour guide sa isang Georgian restaurant. Malapit lang din ito sa ski resort na pupuntahan namin. By the way, anim nga pala kami sa group ng tour at nag-KKB kami syempre sa pagkain. At dahil malamig nga, nag-order kami ng mushroom soup at nagulat ako sa soup na to dahil literal na mushroom yung nakalagay. Masarap naman siya at ang nagustuhan ko nga sa Georgian cuisine ay yung pagkasimple ng mga pagkain nila, as in parang salt and pepper lang. Ito naman yung in-order ko na pork with potatoes. Medyo struggle nga kami dito mga Pilipino dahil hindi sila nagsaserve ng rice. Ito naman, masarap din siya. Sobrang plain lang din ng lasa. Pero yung pork talaga the best. At syempre, hindi natin pwedeng hindi titikman ng kanilang famous na kinkali. Kahit saan ka magpunta sa Georgia, ito yung pinagmamalaki nilang pagkain. Kaya naman, ito is a must try. Para sa mga hindi fan ng coriander, I feel you kasi hindi ko masyadong bet to. Ito naman yung isang in-order ng asawa ko, roasted pork yata to. Okay naman yung lasa, sobrang fresh ng pork, pero para sa akin kailangan ng sauce. Maganda itong restaurant na pinuntahan namin kasi sa loob sobrang warm. At para siyang nahati sa dalawang restaurant kasi dito sobrang bright. Tapos yung sa amin ay parang ano lang siya, sobrang warm ng itsura. Ayan, di ba? After namin kumain, syempre sugod na rin kami dito sa ski resort. Ito nga pala yung pangalan ng ski, Crystal Ski Arena. Bumili kami ng ticket dahil sasakay kami ng cable car and it costs 15 gel per person. Dalawang cable car yung sasakyan namin, merong isang peak at merong pang mas mataas. Kaya naman dalawang ticket yung binili namin kaya naging 30 gel per person. Eto na at nakasakay na kami sa cable car, sobrang ganda ng paligid. At papunta na kami ngayon sa taas, sobrang taas na nga rin namin. Ito yung first stop, syempre naglaro agad ako sa snow. Pangalawang cable car na sasakyan namin, pupunta naman kami sa mas mataas. At ngayon, ibang cable car ang sasakyan namin dahil nakalawit ng aming mga paa. Nakakatawa tong time na to kasi yung asawa ko medyo takot yun sa heights. At itong cable car namin, nakakalimutan yata ng operator isarado. There's only a bar and there's our feet. And here's the nature. And it's very high. It's very high. It's too hard. Woo! I'm scared now. We are in the open cable car. Open cable car. Yeah. With our feet hanging. 5,000 meters high. It's too high. It's too high and it's open. And there's no... There's a busy... handle. So if you have a fear of heights, don't try this. Don't try this. Wow. It's too high. Right now I'm starting to feel scared because it's too high now. Still going up. Yan, look. They are skiing but we cannot. I don't want to. Galing. Wow. Nag-start na rin kami maglaro, magpicture. Sobrang ganda dito sa taas. Pero as in sobrang lamig, as in sobrang lamig, kaya hindi ka rin tatagal. Kaya naman after namin magpicture-picture, nag-decide na rin kaming bumaba. Going down but it's more scary. It's scarier? More na scarier. More scarier. Pababa na kami niyan, sobrang nakakatakot pababa. Buti na lang na ibaba ng operator itong harang. Nawala yung gloves ko, kaya naman tignan niyo yung kamay ko. Talaga naman nagbibitak-bitak at saka nagsusugat na. Tour today is already finished. And we're heading back to Kutaisi. It's still early, it's like 5:30 in the afternoon, but we need to go back. So we can take a rest and
mahaba pa yung biyahe kasi nasa 4 hours pa yung biyahe. So, ayun, that's the end of my vlog for today's video. Say goodbye. That's the end of our video. Adios and goodbye. See you on the next one. A peace. Don't take it to Dubai.